Araw ngayon, Lunes, natanggap ko na ang aking first order sa Zazzle Morphing mug. Buksan na natin. Tatlong palpal. Meron kayong 10 words. Tiglilima kayo. Tao. Uy! Huwag kayong mag-ingat. Mag-ingat kayong makatapak ng tao. Salamat! Okay, maganda yun. Ready now? 3 minutes. Hello there! Oo. Internal. Hindi. External. Oo. Labas. I mean, pakalahatan. Hindi. Taas. Hindi. Baba. Hindi. Gitna. Oo. Gitna, chan, abdomen. Hindi. Talog. Kamay. Braso. Kamay. Braso. Talili. Parang. Kulay itim, it's black. I got it today. Now let's add hot water. Sa kulay na 5, 6, 7, Escalera, 5,000. Thank you, boss. Number 245. Ito, confirm. Anong pangalan? Taga-Sapo. Put more water. Ito na ang 5,000. I guess I need more. And 146. Anong pangalan? Taga-Sapo. Ouch. Ito po ang inyong 5,000. Congratulations po sa inyo. Salamat din. 567. Anong pangalan? Taga-saan po? Congratulations. Ito po ang inyong 5,000 pesos. Maraming salamat po. Congratulations, Damarkan. Wow. Right to back, sir. Bossy. Believe that true love happens if it is destined to be yours. Premieres worldwide today. Nanalo sa Oscar Awards ng Best Float. At this point, nais naman namin batiin ang nanalo ng Best Gay Bar, ang Clouds. Kailangan ng upuan. Thank you para sa ating best audience, mga Dabar Clouds. Okay. Makibalita na tayo sa Team Barangay. Hello po, Bossing! Hello po.